Hello guys! Welcome back sa aming YouTube channel, Tres Marias Farm. So for today's video guys, ito na naman ay yung Tres Marias. Naglalakad na naman sa Makakahuyan. Naglama ko sila, mother, at saka yung pamangkin ko. Kasi kami guys ay makiki-birthday sa kabilang baryo. Ganun guys sa probinsya, di ba? Pag may birthdayhan, lalo na kamag-anak, pinupuntahan talaga yan kahit napakalayo. Kahit guys, yung daanan, maraming putik kasi panay ang ulan dito sa probinsya namin. So ayan talaga, imbitado kasi kami guys ng aming tita. So kahit malayo pa yan guys, kahit ilang kilometro pa yung lalakarin, bastang sa tawag noon sa amin, dulaan, kainan ba, ay pupuntahan talaga yan. Tatawid pa kami ng sapa, ayan o. Ihatid kami ni papa ko dyan sa taas kasi hindi namin kayang kargahin yung bata. Kasi guys, malayo talaga, nakakapagod, mapapagod si Tres. So ayan, nauna na sila. Tara na at baybayin na natin. My gosh! Kailangan ko itaas yung aking pantalon, yung aking leggings kasi mababasa ako dito. So ayan guys, yan. Sana walang linta dito guys, kasi kapag may linta tatakbo talaga ako nito. Naku ayan. So ayan na nga. Tatawid pa kami guys ng isa pang bundok. Tapos pagdating doon, meron ng kalsada doon sa pinakataas. So ayan guys, nakatawid na kami doon sa ilog, sa sapa. Ito na naman kami guys, so paakyat yung daanan guys. Hingal na si Tres. Tapos madulas pa guys yung daanan. Ay nako. Sino ba yung nakaka-relate ng ganito guys? Yung pag sa probinsya kapag may handaan, lalo na kamag-anak, pinupuntahan talaga kahit napakalayo. Hiningal sila guys. So, nagpahinga sila. Para kami yung may birthday. Lahat kami naka-red. Basta may handaan kahit malayo ay pupuntahan. Ganyan ang mga taga-probinsyana. Oo guys, nagsigway si mother. Hindi naman talaga daw yung kainan yung sadya. Yung pakikisama daw at pagtutulungan. Kasi kamag-anak. Tandaan kayo dyan, madulas! Ay, mga bato pa naman. Madulas kasi guys, kasi panay ang ulan. Ang mga makikikain. Kahit matarik, lalakbayin. Meron din naman kasi guys na daanan na tricycle or motor doon sa kabila namin. Kaso lang, madulas yung daanan. Kaya, di bali maglakad na lang kami para iwas sa slide. Diba guys? Ang hirap ng pinagdadaanan. Mahirap po yung dadanas ka muna ng hirap. Makarenting ka muna sa kaginawahan. Babawi na lang tayo mamaya sa pagkain. Pagkain talaga. Ay, Diyos ko. Kalimutan ko nga magdala ng ng panyo. Pawis na ako. Pahinga muna tayo at tayo ay napagod. Andito na kami guys sa taas. Pahinga-hinga muna kasi tingnan mo, pawis na si Tres. My goodness.
Ayan guys, sa likod ko. Mga kakahuyan. Nakailang bisis na kaming huminto guys. Laki ng kalabaw. Buntis ata to, oh. Laki ng tiyan. Parang malapit ng mga anak, oh. So ayan na guys. Andito na tayo. Kalsada na yan. Pagdating dyan guys sa kalsada, maglalakad ulit tayo. Akala nyo ba guys, pagdating ng kalsada, sasakay na kami? Hindi pa po. Lakad pa rin kami. Kasi wala naman ditong tricycle. Meron din naman tricycle na daan, kaso mga puno na yan guys. At saka, nilakad nga namin doon sa daanan na maputik. Lakarin na lang ulit natin. Pagdating dito sa kalsada, maglakad ulit tayo. Kasi medyo malapit-lapit na. Mga kalahating kilometro na lang. Ang sabi, tiyagaan lang guys. Kahit guys sa paglalakad, kailangan tiyagaan. Kasi kapag wala kang tiyaga, hindi mo mararating ang iyong pupuntahan. Parang ganun din sa YT guys. Kailangan magtiyaga ka lang ng magtiyaga hanggang marating mo yung gusto mong marating. So ayan guys, yung lahat po dyan na aming mga viewers at aming mga subscribers, salamat po sa lahat. Salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik sa aming mga video. Salamat sa inyong laging panonood sa aming mga upload. Kahit yung Tres Marias ay nag-iisa lamang. Lagi kasi yung aking dalawang ka-Tres Marias nag-work sila guys kasi mahina yung kita sa farm. So kailangan kumayod para merong panustos ba sa mga personal na pangangailangan. So ganun. So ayan guys, andito na nga tayo sa kalsada. So ayan ang si mother at saka ang baby boy namin. Umuwi na si Pa. Hinatid lang kami dito sa may malapit sa kalsada kasi ang bigat-bigat ng baby boy namin. So ayan guys, hanggang doon sa pinakadulo pa. Maglalakad pa rin kami. So ito guys yung dahilan kung bakit kami tumawid sa ilog at inakyat ang matarik na kabundukan para lang makarating kami dito sa handaan. So ayan guys, sulit 'di ba? Yung pagod ni Tres. At ito pa po yung niluto namin kanina. So ito guys, ano naman 'to? Shrimp. Hipon. So ayan guys, katatapos lang namin magluto sa kusina. Tumulong si Inday. So ayan, hindi pa po kami nagsisimula magkain. Hindi pa nagsisimula yung kainan. So ayan guys, ito yung aking tita. Ayan, ito po yung bahay nila tita. Ayan.